super papakita ko lang sa inyo yung mga ilang tanim na naabot natin kasi as you can see, it's raining. So, I'm gonna show you some vegetables na i-harvest na for tomorrow. And I hope nag-enjoy kayo kasi ito talaga sobrang relaxing to be with the nature, So relaxing to be one with nature. So fresh vegetables and organic. I'm gonna show you dun sa may likod ng bahay, yung mga sitaw, na kalabasa, and whatever we can find. So please stay with me until tapos yung video. So guys, eto na. Pakita ko sa inyo ang mga sitaw dito sa farm. I-harvest na siya. And bago siya i-harvest, let's take a look muna kung ano ba yung tsura niya pag nakatanim. Kaya guys, yung mga gusto ng sitaw, wait lang kayo dyan. At eto na, pipitas na tayo. Ano ba itsura nila? So, ito na tayo sa may mga sitaw. Asa natin? Ayun! Sila yung mga pula. Oo, pula pa lang. Kaya nabagsak eh. Wow! Guys! O, diba? Ang daming sitaw! Tcharan! Iba-ibang kulay. Ayun, sa loob po, ang dami. Woo! Kastigan ba? Diba? So fresh! Ang dami nga! Ang dami! Yan. Ikot-ikot. Di pwedeng basta putulin. Kasi mahuhulog yung mga ano niya eh. Yung? Bulaklak niya. Tas hindi na siya ulit mamumunga. Hindi na. So, dapat dahan-dahan or Ikot-ikot. gunting. dahan-dahan. Yan. So fresh. Bagong pita. So guys, ito kumuha tayo ng content and tomorrow kukunin na rin lahat para merong makain. Dami na kinakuha dyan eh. O ulit, ba't nga ba ito tinanim, Ate Adel? Kasi yung parang pangkonsumo lang pala, yung di ba nag-lockdown? Oo. Nag-lockdown, yun ang ginawa namin sa lockdown. Yan. Kaya nakapananim kami ng marami. Para merong pang konsumo at saka kung sino may gusto. So maganda talaga guys magtanim. Di ba uso yan ngayon? Kaya lang ako hindi ako magaling magtanim. Buti si Ate Adel. Tsaka si Mama. Si Mama mahilig magtanim yan. Kaya marami itong gulay at prutas. Tsaka nakaka-relax. Ako nare-relax ako tumingin. Sila nare-relax magtanim. So guys, ang dami-dami ng sitaw. Can you see? At sobrang dami pa dun sa ibang side. Yan. Sitaw everywhere. Diba? Everywhere sitaw. Ano to sa kabilang side? And this one, kalabasa side. Nasa loob, guys. Aray ko. So, guys, pumasok na rin ako dito sa... Ay! May usog ako. Pumasok na rin ako dito sa may... Ano ba to? Kalabasa. Diba? Ito yung ano, bulaklak ng kalabasa. Yes, so, kalabasa. Oh, right here, guys. So, medyo hirap pumapasok dito. Pero we're here. I'm gonna show you. Ito yung isa. Medyo maliit pa, no, te? Hindi pa pwede. So, ayan. Yan yung isa. Taran! So, mababa lang siya. So, dito na kami. So, nilagyan nila ng mga plastic. Ba't nilalagyan ng takip, te?
Kasi may mga insekto para hindi siya kainin. Para lumaki pa, hindi mabutas. Ano, hirap pag ikolo. Hirap yung muko. Tayo. Saan? Ay. Dito. So, try natin i-visit yung iba pang plants. But, gusto natin sitaw. So, habang naglalakad, meron tayong mga nadadaan-daanan na. Yeah, like that one. Teka lang, ano ba to? Chuk! Okay. So, ano naman meron dyan, te? Ano yan, te? Kamote. Okay. Guys, salam nyo kung saan tayo naglalakad. Kamoting baging daw. Kamoting baging yung mga nakatanim dito. Ay! Medyo na yung ulan. Dandahan. Charin! Sandali. Ako naman napadapa. O, diba? Pwede ba ito ulamin? Oo. Hindi ko pwede kasi wala pang laman. Wala pang laman yan. May... May dahon. Oo nga, hindi siya Oh? lalagyan laman. Oh. Pag... Okay, stay put. Ano? Ate Charing, gulo-gulo na video mo. So guys, nandito tayo sa okra. Let's look at the okra. Oh my. Sobrang ganda. So yan siya. Bulaklak to ate. Bulaklak po. Tapos yan lahat okra yan. Okra. Wow! Uy, there's a butterfly. Paro-parong bukid. And some more okra. And so guys, look how beautiful the okra looks. Diba? It looks so healthy and yummy. Pero hindi ako kumakain ng okra. Hindi. Kumakain minsan, pero hindi ko siya paborito. Pero it looks so nice. Look. Parang medyo natusok. Wow. And some alokbate right here. Maybe alokbate. Hey, kambing! How are you guys? Guys, meron ako nakita dito puno. It's so beautiful. Alam niyo ba kung ano yan? Please let me know. Comment down below. Let me know. Ang ganda niya, oh. Yan, oh. Parang super liit. And then may flowers. Beautiful tree. Let's go back. Nakapulit tayo ng ibang So, hey guys, yung mga iba nating kasama here at the farm. Hi guys! Hey guys! So, we're here. Mabalik na tayo dito sa may bahay. And you know what we're gonna do here talaga is we're gonna practice again for riding the motorcycle kasi hindi pa marunong si Jeff. So yan. Ang late ng tiyan ni Jeff. So, pasyal-pasyal muna. Siguro, I'll give you a farm tour talaga when it's not training anymore. Kasi, okay. It's raining, man. Ooh. Yan. So, next time, pag hindi na maulan, and may cameraman ako, I'll give you a proper farm tour. Tsaka pag maraming
maraming time. So yun guys. So guys, that was it. That was the mini farm tour. And I hope you liked it. And I hope na ma-encourage kayo na magtanim. Pero magtanim ay di biro. Ano daw? Ano yan? Guys, I hope you enjoyed. And please don't forget to like, subscribe, and share. Until next time, see you guys! Dragon